ba na to? Ito yung sa motorsiklo? Hindi. Electric ko lang yun. Pero yung Hondang name is the same? Hindi. Opo, Honda sa motorsiklo. Siya rin. Galing ah. Matibay ito. Ano? Thank you, sir. Magkano yung ganito, sir? Mga ganito. Ito. This is 33 on sale here, 31. 31. Full electric. Isa isang charge. Up to Sunday? Yeah. Isa isang charge 40 kilometers. Wow, grabe. Lalayo na. 25. Try mo rin, sir. Hindi, wala akong helmet eh. Ano lang to. Paano pa kaya yung iba? Siguro yung iba 60 kilometer na. Yes, this green one. Oh. Woo! Really? Kaya expose yung battery. Pwede kang umuwi ng probinsya? Grabe naman ito. Magkano to, sir? 75. 75. Wow, pamura ng pamura. Tapos ano siya, pwede mo ring bisikletahin, ano? Ayun, oh. So bike, tapos may throttle mo. Oo. Sa 75 mura, mura sa 75, ano? Yes, naka-sale lang dito. Tapos pag nawalan ka ng baterya pa, pwede ka mag-bike. Saan kayo makikita after this? We have a branch in vlog ba to? Vlog mo. What's the name of your vlog? Pinoy Adventure Rider. Pinoy Adventure Rider, what's up? So we have a branch in Timog and we have a branch in Venice Mall in McKinley Hill. Yes, Venice Mall. So right now we have all of our products. It's on sale here sa Phil Bike Demo 2023. Pero tataas to kung doon na sa shop. Yes, naka-SRP na ulit. So this one will become? This is 33. Here is 31. This one? 85. So 10,000 ang madi-discount. Yes. Pero nagulat ako 200 Wow, grabe. Nagulat ako dyan Kasi doon sa EV, sa SMX, nag-vlog din ako ron Nakita ko hindi naman maabot ng ganyang kalayo. Tapos wala kang katakot-takot kasi may pedal. Wow, may cambio pa, yun May gearing. Cargo front and rear. Wow, galing. Basta maganda dito. Parang military version to. 60 kilometers. Parang nade-detach po yan. Nahihila yung battery niya. Sabihin kung meron kang backup battery na sa... Or kung gusto mo mag-charge sa kwarto, sa office, iwan lang to sa basement, sa parking, pwede. Hila lang to, you can charge. So hindi mo na kailangan dalhin yung bike mismo. Yes. Kaya lang, dahil nga meron ganito, palagay ko, hindi ka na matatakot mawala ng 7-speed Shimano shifter. Upgradable kasi naka-turny lang, Yes. Hindi na. Bagay, wag na. Upgrade it, papalit ka ng RD. Pero grabe, 200 km. Parang pwede sa military to. Babagsak sa enemy lines, no? Babagsak mo sa... Kasi silent Pwede to Sir, thank you.